Yan. Sa inyong dalawa yan ni Mama. Buksan mo na. Ganda eh. Oo, buksan mo na. Kali ang kay Anjo. Okay. Thank you. Ano sasabihin mo? Speechless. I-restorya pa lang kami. Pag sulo-sulo daw siya, nagpatamis na lang kung gusto. Bakit man? Gagamit ko kapag Christmas party. Kaya salamat. Ay, wow. Ay, wow. Agluluha na naman. Sando. Ang tama yung pangharong mo. Pila mo daw kung kasha? Kasya yun. Mas kuday hilingon tan kasya yun. Akula ba gan? Kasya yun. Sabihin mo kay Anjo, salamat. Anjo. Ikaw magtangis. Nagtangis ka. Hindi ka mga tangis. Imbis na magpasalamat matangis. Wow. Kinuyan niya si gusto ko. Ay, thank you. Anjo, thank you. Guru ka labay ito. Ano yung labay niya ito? Ay, mas maganda yan. Thank you. Sabi mo kay Anjo, salamat. Salamat.